What's up mga kawilang kapitbahay? May papakita ko sa inyo ngayon isa sa mga top selling products ni Winland. Ito ang ating Hanabishi coffee maker na merong 4 to 6 cup capacity. And okay na okay to dahil very modern ergonomic design na siya. At maganda rin to sa mga mahilig sa coffee or coffee lover. Talaga mag-enjoy kayo sa mga may brewed coffee dyan. Ito na ang sagot, kaya ano pang hinihintay nyo? Click nyo na yung mga link dyan sa baba ng ating mga online store, i-add to cart nyo na at i-check out nyo na yan. Siyempre sa Winland.